Fresh naman yung pimples ko, dinalaw ako. Good morning, good afternoon, and good evening mga Kalakwatsero't Kalakwatsera, mga kalitid, kanguso, at syempre mga kapangilya. Kamusta po kayong lahat? Dalangin ko po ay safe po kayong lahat. And sa kabila ng tumama sa ating pandemya at ngayon naman yung kinakaharap nating bagyo. And alam nyo na, yung mga Pilipino ay laging sinasabi, bagyo lang yan, Pilipino kami. Kasi po ang mga Pilipino kahit actually saan mo itanim, tutubo. Ganon po, kapasitive ang mga Pilipino. So stay positive guys, and speaking of bagyo, nako. So syempre hindi naman lingid sa kaalaman natin yung nangyari sa Catanduanes, 'di ba? Yung nangyari sa some part of Bicol na talaga naman pong napuruhan ng hindi lang isa, hindi lang dalawa kundi tatlong bagyo, 'di ba? Yung Quinta, yung Super Typhoon Rolly, and yung pangatlo yung ngayon, yung Ulysses. Grabe guys, alam nyo ba yung pakiramdam ng kakalinis mo lang ng bahay nyo dahil sa baha? O di kaya kakabalik lang ng bubong mo, tapos eto na naman, di ba? Sobrang nakakapanlumo. Di ba? Kaya naman grabe kinurot yung ating puso, and talagang nag-isip tayo kung paano tayo makakatulong. Dahil kung mayroon man pong isang tao na capable magpunta sa lugar na yon o kung saan mang lugar na sulok ng mundo, isa po tayo sa mga yon. Dahil po sa nature ng business na meron tayo, and dahil na rin po sa permit natin, kaya nakakaikot tayo. So kaya nga po Lakwatsera yung pangalan ng YouTube channel ko, kasi naglalakwatsa ako sa buong Pilipinas, as in iniikot ko po. So ayun guys, nag-post po ako sa aking social media accounts, pati ni Coach Jon Valles. Sobrang thankful natin guys sa mga taong hinipo yung puso, na kaagad-agad, hindi nagdalawang isip na tumugon para makatulong po. Kahit konti lang po, malaking bagay na rin po yan. Alam niyo po yung konting bagay pag pinagsama-sama, dumadami din po yan. Yung mga taong babanggitin ko po is, although ayaw nilang pa-mention, pero sobrang thankful po kasi ako sa kanilang lahat na talaga pong tumugon, dahil hindi natin kayang gawin ito nang tayo lang mag-isa or kami lang ni Coach Jon. And sobrang thankful po sa HealthWealth Int'l Corporation, ang ating company na talaga pong hindi nagdalawang isip para tumugon. And si Ma'am Jolandas, ang ating mentor ate and business partner, and si Ate Nel Yorina ng Bacolod. Grabe guys, sa Bacolod pa yan, pero hindi nagdalawang isip para makatulong. And si Ate Pia and Kuya Ayler Lim, best friend ng aking hanibani. So thank you po sa inyo. At dahil nag-live po tayo kanina guys, merong mga bumabol. So isa na po dun si Ate Nadine Castro. Yan, and isa sa yan sa ating mga business partner. And si Doktora Ali Anuling, yun dun tayo nagpapadental sa kanya, buong family kami. And thank you po sa inyo, yung mga ka-churchmates natin. Tumulong din po, may mga nagbigay ng mga damit, may nagbigay ng mga sabon. So thank you po sa inyong lahat. Asahan nyo po, yan lahat ay makakarating. Yan, sa Bicol at Catanduanes ng mga business partner natin na nangangailangan, and mga kakilala or hindi kakilala. Yan, so makakarating po yan lahat. Thank you po sa inyong lahat. Panginoon na po ang bahala magpalit sa inyo. Hello, good morning, good afternoon, and good evening mga Kalakwatsero't Kalakwatsera. Nandito tayo ngayon sa aming bahay. Papunta po kami ngayon ng aking honey sa grocery. At mag-grocery na po kami ng mga aming nakalap na mga donasyon. Galing po sa inyo, sa ating mga Kalakwatsero't Kalakwatsera. Galing po sa mga kamag-anak, galing po sa mga kaibigan, sa mga ka-churchmates, sa company namin, and marami pa pong iba. And mamimili na po tayo. Tingnan natin kung ano mga mapapamili natin. Dahil may nag-donate po ng money, may nag-donate din po ng mga dilata, ilang kahon, and may nagbigay din po ng mga noodles. Ayan, ilang kahon. And mamimili po tayo ngayon. Siguro specifically ang bibili natin ay mga bigas. Ayan, kasi mas kailangan po nila ng bigas ngayon. And
Meron din po mga nagbigay ng mga damit at yung mga damit ko po na hindi ko na din masyadong ginagamit ay isasama ko po sa pamamigay, pati yung sa aming family. Yan, so pamimigay natin yun sa Bicol, hindi lang naman sa Catanduanes, sa Bicol, yung mga business partner natin, yung mga kaibigan, mga kakilala, ayan, or hindi, na nangangailangan, at yung mga talagang naapektuhan talaga ng bagyo, ng gusto, at saka talaga yung iba na wash out yung bahay, at lalo na po yung mga pupuntahan namin ng mga liblib na lugar. So baka hindi pa sila naabot ng tulong, di ba, ng government. So hopefully naabot na po sila. So ano na lang tayo, parang dagdag. So abangan nyo guys kung saan tayo mamimili and anong mapapamili natin. So see ya! Sa mall yung kasama, ay sa grocery, kasama ko yung aking sisi. And ayan na po yung honey bunny ko, nasa loob na. So kaya tara, let's go! So guys, nandito tayo ngayon sa Unitap, sa Dasmariñas. Dito tayo mamimili. Dito tayo mag-grocery kasi mura dito. Yan. Anong pangalan mo? Jerome po. Kaya Jerome. Subscribe na rin po kayo sa channel ko. Anong YouTube channel mo? Channel ko po.
ready ng mga ipamimigay na mga goods sa Bicol at Catanduanes. So, dahil napagod tayo, yan. Mag-i-stock muna tayo, guys. Sorry naman, haggard na. Sobra. O, di ba para akong binagyo? Ako yung binagyo. So, yun guys, mga Kalakwatsero't Kalakwatsera, nandito tayo ngayon para mag-pick up ng 11 sacks of rice na dadali natin pa Catanduanes. So, update lang po ito. Tingnan na natin. Ayan na po, nagkakarga na si Coach Jon, kasama po yung aking Junakis. Galing po kasi kami sa church, guys. So, medyo nakabihis pa. Ang aking mga kargador. Ayan guys, kakarating lang nila dito sa bahay. Galing sa mga nag-donate, nagbigay, diba? Yung mga may mabubuting puso. So, hindi sila nakapag-video kanina nung kinuha nila yan. So, kaya ngayon na lang po sa pagbaba. Kay Ma'am Jo, 5 sako. Galing kay Ma'am Jocelyn Landas. Ayan. O, kay Ate Neil ng Bakulo. Ayan, ano yan? Ilang sakong bigas? 5? Ay, ang macho! Sorry guys, saka ganyan lang talaga kasi siya. Dahil dito lang naman kasi sa bahay. Wah! Tindi ah! Oo nga. So ito na po yung second batch ng mga Catanduanes. Ano to? May nakisuyo sa atin bumili ng generator. So, nakisuyo siya, taga Catanduanes. So, mamayang gabi po kami magre-repack. Ayan. Wow! May mga kape guys. Oh, salamat ko, Biko. May mga noodles. Ayan. So, yung mga mahilig magkape, di ba, pang pa-init ng tiyan sa umaga. Ayan po. Ang dami ah. So guys, parang hindi siya magkakasya kay Kataru sa aming baby. So tingin ko hihiram tayo ng van kay Ma'am Jolandas. Yun ang ating pinaka pwedeng mahiraman ng van na matutulungan tayo. Salamat po. Mayroon din mga pinsan. Kasi po kung hindi nyo nalalaman, si Coach Jon ay taga Catanduanes. So, meron mga pinsan na nagpadala din po para sa kanilang mga kamag-anak ng mga damit, mga goods. Hello guys! So, nagbabalab na kami ng aking sister. And, dito na po yung mga damit. Malinis na. And, downy na lang po. Matatapos na kami ulit. So, ayan na nga guys yung mga dadali natin sa Catanduanes. Nakalikom na po tayo.
Yan po mga noodles. And meron pong mga sardinas. And meron pong mga kape. Galing po yan sa mga tao may mabubuting puso. Ayan, nakolekta natin. And meron din pong mga nagpasabay na mga kamag-anak. Ayan, mga business partner na doon po sa Bicol nakatira. So, ayan, kung mapapansin nyo, meron po sa ilalim, meron pong mga damit. Yung iba po, nilabhan na po namin yung madudumi. So, yung ano lang, yung namantsahan ba? So, ayan po yung mga bigas. Bali po yan ay 15 sacks po lahat na naipon natin. So, hindi muna tayo tutuloy ngayon kasi nga may bagyo. Papalipasin lang natin na makaalis yung bagyo saka tayo tutuloy ng Catanduanes. So, yan na po guys yung mga napamili natin at yung iba ay mga goods na binigay ng mga people.